Okay guys, this afternoon gagawa tayo ng merienda. Ito ay isang native na merienda. Okay, sinong nakakalam ng bilo-bilo sa inyo? I guess marami nakakalam nito. So itong gagamitin natin. Ito yung malagkit na nagiling na. So powdered na siya. May nabibili nito sa mga grocery or sa inyong mga suking tindahan. So lagay natin siya dito. Okay. Tapos hahaluan natin siya ng water. Para makabuo tayo ng masa. Kung nakabuo tayo ng masa, then mix natin siya. Ngayon pag nabuo natin itong masa, saka natin bibilog-bilogin. Yun ang magiging ano natin sa bilog-bilog natin. Okay, so guys, malagkit ito powdered na malagkit. Okay. Mix natin siya ganyan. Okay. Pag-try natin, tingnan natin kung pwede na yung masa natin. So far, dagdagan ko pa siya ng powder. Medyo basa kasi siya. Okay, so ito na yung masa natin. Try natin magbilog. Tayo ng plate paglalagyan. Hugas tayo ng kamay. Then, let's start. Lagyan natin to ng ng powder para hindi siya magkadikit-dikit. Okay. Kuha tayo. Dito lang siya guys. Yan. So kuha tayo ulit. Bibilugin natin siyang ganyan. Yan, ganyan lang. Okay lang bilugin nyo lang. Huwag mo lang bibilugin yung mahal nyo sa buhay. Joke lang yun Okay. So yeah, bilog. Bilog. Alright. Nasa sa inyo kung what sizes you want. Sa akin, ganito siya kalalaki yung ginagawa ko. Yung mga iba, mas maliit pa dito. Ayan. Dip into powder, then saka nyo siya i-roll na ganyan, bilog-bilog. Yan. Para hindi dumidikit sa palad ninyo. Kasi sticky siya. Yan. Yan. Saka nyo siya i-bilog. Pagkatapos nyo siyang i-dip sa powder. Yun. Okay. So guys, ganito siya, no? Pag naubos niya yan, marami na kayong gawang ganyan, then naka-ready na yung ano ninyo, pang bilo-bilo ninyo. Tapos ito yung
mga ingredients natin. Isasawag natin yan. Kamote, mayroong mais, then saging na saba. Tapos, meron tayong sugar, white sugar. I use white sugar para hindi magkulay dun sa sabaw. Tapos, evap milk. Okay. Alaska, hello. Okay. And at the same time, meron tayong sago. Yan, gulaman, sago. Yan, tapos haluan din natin siya ng gatanan niya. Tapos, may halo din siya ng laman ng buko. Okay, na kinayod. So, okay. Samahan niyo ako, lutuin natin ito. Okay, so lutuin na natin itong bilo-bilo natin. Handaan natin itong kalan. Tapos, lagyan natin siya ng water. Alright, so ito yung water, no? Malagyan na natin siya. Tapos, lagyan na rin natin itong kamote, saging, mais, halo-halo na. Sabay-sabay na sila. Ayan. Para lumambot na sila. Okay. Sunod na rin natin ilagay itong gata. Oh. Alright. Tapos, lagyan na rin natin ang asukal. Pansay na lang natin. Okay, so yan lang muna. Pag kulang, dagdag na lang mamaya. Okay, so ito yung natin, bilo-bilo na malagkit. Lagyan na natin. Yan. Sa China, mga Chinese, kumakain din sila nito. Actually, galing, if I'm not mistaken, galing ito sa mga Chinese. Doon natin na-adapt itong pagkain na ganito, mga malagkit. Sila yung nagturo sa atin. I'm not so sure, pero yun ang nakikita ko. Pero siguro may makakasagot ng mga historian dyan na marunong. So, pwede nyo i-comment kung saan talaga nag-originate itong pagkain ng mga malagkit. Sino nagturo sa atin ito? Tayo ba talaga dito sa Pilipinas or sa mga other Asian countries? Okay guys. Okay, so takpan na natin muna. Antayin natin na lulutang yung bilo-bilo natin. Meaning, luto na yung bilo-bilo natin. Tapos, palalaputin na lang natin yung sabaw niya. Okay? Okay, ito cornstarch. Palalaputin natin yung sabaw ng ating bilo-bilo. Tapos, haluan na lang natin ng ibap na gatas instead of water kasi baka mag-exceed na siya sa sabaw eh. Kaya ito na ang panghalo natin, pang-dissolve natin yung cornstarch natin. Mix natin siya. Then sa mga dissolve yung cornstarch. Bali tips lang huwag niyo lalagyan ng cornstarch upon dun sa kawali na kumukulo, yung sabaw yung mainit. Kasi buo-buo yung cornstarch na mangyayari. Hindi siya madidissolve. Kaya pag nagdi-dissolve kayo ng cornstarch, bago niyo sa tubig na hindi mainit. Doon niyo siya I think na-dissolve na natin siya, so ilagay na natin. Tingnan natin para lumapit yung sabaw. Okay, so ito siya. Yan. Tapos haluin natin. Kuha tayo panghalo.
Tapos haluan natin ng iba pa gatas para makrema. Okay. Looks so good. Okay, so ito na yung bilo-bilo natin. Ayan na siya, ayan. Luto na rin yung yung mga sahog niya. Kamote, saging, and the bilo-bilo itself, na malagkit. Ayan, tapos ito naman, yan yung buko na kinudkod. Ayan. Tama lang yung sabaw niya, yung lapot. Sige. Prepare natin. Okay, so ito na yung bilo-bilo natin. Merienda. Ayan. Lambot na yung kamote. Tama lang lahat. Okay. Pwede nang serve. Sa lahat ng hindi pa nagsasubscribe sa aking YouTube channel, ini-invite ko po kayo na mag-subscribe para sama-sama po tayo na matuto sa pagluluto at makadiscover pa ng iba't ibang putahe, menu, merienda at kung ano-ano pang lutuin. Kaya subscribe na po kayo, manood lang po kayo ng isa sa video ko, tapos after that i-click nyo yung subscribe and then click the bell button para always updated kayo sa mga incoming videos na i-upload ko pa para ma-notify po kayo. Okay? Maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe na rin sa akin. Nasa 180 plus na po tayo. Maraming salamat po. At abangan nyo pa po ulit ang mga susunod ko pang mga i-upload na videos. Tungkol po ito sa pagkain at sa kung sang-sang pang lugar na makakainan na the best. Okay? Thank you so much. Have a great day. Sarap.